Karatoy! So good morning. Simula pala dito sa flooring, tapos top nitong balagbag natin na 50. So simula naman dito, taas nito 1 meter. So ang last niya nan, isa sa runner na yan. Yan na yung pinaka-last runner na. Tapos yung space niya dito saka ito 80, pero yung sa poste niya, pinaka-poste, yun dito sa pinaka-poste, saka poste dito, kasi yun dito sa gitna poste, diretso dun, ano yan, 1 meter. So 1 meter, 80, 1 meter. So tulad nito 1 meter yung space niyan, para medyo makagalaw ka ng maayos. Tapos 1 meter din yung space nun. Buka nito 1 meter din. So yun mga Uragon, good morning sa inyo lahat. Saan man dako kayo ng mundo, good morning sa inyo lahat. Yan sa mga Uragon natin dyan. Good morning, good morning. So mag-uumpisa na naman tayo ng trabaho dito sa Matakong project. Day 30 tayo ngayon. So umpisa na natin. So dito tayo natigil kahapon. So yan yung continue natin papunta doon. So panoorin nyo hanggang dulo, hanggang sa matapos natin ito, para may mga tips kayo dyan na makikita at kaabang-abangan. So yun. Kahit na maloko, so Sabado pala ngayon mga Uragon, mamaya sahod na. So hindi tayo ngayon kapagod masyado dahil uuwi pa tayo ng balatan mamaya. Uuwi ako mga 5:30 o 6. Uwi pa ako ng balatan, Matakon to balatan, uwi pa para makapagpahinga naman doon. Pag ang bilawag sa mga stainless, mga tungtungan naman. Nangalas pati ayaw pag Sa mga aluma. pag nagturot na gite. Isa. Grabe. Minsan ko nga nga puro hangir. Pare ka, binata ngayon pang grasa. Itong oras ito pag nagpa-urat. Kailan nyo rin nire? Angal lang. Ando kita ito. Iwasit ko ka na ang mangyayari na. Katong may rakan. Dugong. Munang ko si Jo aswangan. Aswangin ko tulos yan si Jo. Buta ni pera nito, kasta lang yung matuan. Takayo kita deh! Kabali. Sabay kita. Hindi na na.
Yeah.
So yun mga Uragon, katitigil lang ng ulan. So lakas na naman ng ulan dito. So yun, nakabis tayo. Uwi na tayo ng balatan. So uwi na muna tayo dahil Sabado ngayon. Siyempre sahod. Uwi sa mga pamilya. So uwi muna tayo ng balatan. So yun yung ginawa natin. Ayun. Yun yung nagawa natin ngayon maghapon. So di ko na sa inyo napakita yan dahil sobrang akong busy. So yan, ang ganda na lang ating video. Maraming salamat sa nagsusuporta. So sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aking ginagawang video dahil marami pa akong ipapakita sa inyo.